Yang nga kayo guys oh. Paraan naman na lagi. Timing kayo guys oh nga. Di natin dugos guys oh. Ina ng pujukan na. Ako kayo pujukan guys ah. Sayang kayo huwag matunong sa timbuak. Kuaw eh. Guys ah, mako kayo. Ano magmakuguan. Natubukan siya nga. Guys oh, mako ko ng putukan na oh. Guys oh, kita mo na kayo. Sayang kayo. Pamatunong sa ting buwak ug maksa. Dako ay. Akam, sayang kayo. Kok kayo guys oh.